Once again, uh, good day everyone. Grade 12, uh, entrepreneurship. So, we are here again for the module 5 of the entrepreneurship, which is 7 piece of marketing and branding. So, yan, yeah, no? So, ito na yung ating, uh, I think, uh, the last, the last module for the quarter. Okay. So let's begin. So seven piece of marketing and branding class. And what I need to know. And so sabi ni module na congratulations daw. Okay. Uh, congratulations sa inyong lahat kasi kahit na ganito yung sitwasyon, kahit na ano kung nangyayari ngayon, uh, willing kayong matuto at talagang nagpapakatuto kayo sa ating mga subjects. Ayan. So, isa sa mga entrepreneurship, ang dapat ninyong talagang matutunan kung ano yung mga tinuturo dito. No? Ayan. This module provides context, context and foundation knowledge. It is divided into two lessons. Ayan. So, dalawang lesson na pag-aaralan natin dito. The marketing mix na sinasabi natin, which is the seven piece in relation to the business opportunity And the lesson two is the developing of a brand name. So, yan yung ating mga i-discuss sa araw na ito. Ayan. So, ano nating inaasahan natin? Describe the concept of marketing mix. I identify the seven pieces of marketing mix. And appreciate the importance of marketing mix and branding. And at least develop a brand name. So, ayan, no? So, You have to start and discover a new world, the world of business. Who knows, no? One day you may grow into one of the most successful, one of the successful entrepreneurs in our country that our country can be proud of. So, kailangan lang na natin naman nating makinig na mabuti at magbasa, no? So, bago yan, simulan natin sa pagsagot sa multiple choice dito sa ating module. After that, so, mag-start na tayo ng lesson 1, Marketing Mix, 7 Piece in Relationship relation to business opportunity. Sorry kung nagkakamali ako ng basa o ano ha. Ayan, so, or pagbigkas or pronunciation. Ayan, so, I'm not born to be a DJ or a, a good speaker. However, as a teacher, ayan, so, kailangan mag-deliver in the way na maintindihan nyo rin naman. So, in the previous lesson, you already learned that about data collection. So, again, yung data collection natin ay paano natin ginagawa through survey or interview and the focus group discussion na ginagawa natin. It is important factor of any research study. The three ways of collecting data, ayan, nabanggit natin, this will help entrepreneur in gathering information about the target market. So, since sabi natin target market, ito yung mga customers natin na pwede nating makuha sa ating Uh, business yeah. so but your entrepreneurial work however does not simply end there you must design a certain marketing program or strategy that will convey the value of your product to target customers in the parlance of entrepreneurship this program is theoretically called marketing mix so hindi natatapos na meron kang demand and yeah, market demand target market Yan, value proposition, unique selling proposition. Kailangan din natin ng natawag natin yung marketing mix. So, find the piece. Ayan. So, hanapin natin. Seven piece daw yan. So, dyan. Ngayon tayo makikita ang product. Okay. So, hanapin nyo siya dyan. Ah, halimbawa lang po yun. After that, so, what is, was it it? Whatever you sell or offer, you must all outline your marketing mix. Marketing mix has been around as early as trade existence. And that is quite long already. No? Napakatagal ng panahon yan. No? Ang, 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 trabaho pa lang ng tao no? na hindi uh, nagbabarter pa lang sila ng mga goods. No? So, marketing mix, andun na siya. The only difference is that today, Everything is well outlined and keeps evolving even harder. To get to the point, marketing mix is a business mechanism used for effective marketing of the products. There is no hesitation that anyone will benefit from powerful 7 piece. Marketing Mix is a set of controllable and connected variables that the company gathers to satisfy a customer better than its competitor. It also known as the piece in marketing yeah. originally there are four only four piece but the model has been continually modified until they became Seven piece the original four piece stands for product place price and proportion yeah. actually uh, ito yung nabutan ko four piece no and discussed nila during my college life yeah. so college uh, study yeah. so four piece palang non, but now Seven piece na. Eventually, three elements have been added, namely people, packaging, and position. Kasi itong iba ay bumabagsak na rin doon sa ibang part ng 4Ps, but then hindi um, ah uh, ito yung element na dinagdag nila. Okay? 7Ps of marketing mix. There are several important frameworks which you can utilize for the purpose of marketing your product and services a very crucial structure among this is the seven piece of marketing. The framework of seven piece of marketing includes product, place, price, promotion, people, packaging, and positioning. Realizing this piece in the most ideal manner can turn out to be very profitable. However, you should totally see each description of seven piece first. So, ayan, pakibasa po mabuti yan kung ano mga definition niyan, nandiyan siya. Ayan. So, meron tayong two types of goods, consumer goods and business goods. The table below shows the comparison between the two types of goods. So, dito yun, no? So, number one is product talaga. Number one product. The next is the place. O, yan, no? Pag sinabi natin place, saan nga ba? Saan nga ba natin to yung ating Uh, business. Ayan. So, kung production ka, saan yung production area mo? And then, paano mo may pupunta doon sa customers mo? So, meron kang tinatawag na location, then, paano mo siya channel ngayon, no? Distribution channel. Dadalhin mismo sa customer. So, ngayon, ang labanan ngayon sa businesses, since, uh, ang daming-daming ng magkakaparehas na business, and products or services, ayan, no? ang pinaglalabanan nila, paano nila magdadala on your doorstep. Ayan. So, sa mga pintuan nyo, yung servisyo nila. So, ayan. Ayan po, Stages of Distribution Channel. Makikita nyo dyan. Ayan. Pabasahin so, nyo mabuti yan. The price. Another is the price. Paano ka? Naglalagay ka ng presyo, no? So, reasonable price yung ilalagay mo. So, magmamarkup ka ng isang uh, ng amount na kayang-kayang abutin ng customer mo. Ayan. So, kung bago kang business, eh, isa sa mga panghakot mo ng customer is yung presyo mo. No? Ayan. So, price is value of money in change of the product or service. Now, price amount or value of the customer gives up to enjoy the benefits of having or using a product or service. Ayan. So, yan yun, no? o price. Isa sa mga i-determine ide mo kung magkano yung price mo. You know? Uh, the different pricing strategies and definition. Yan. Penetration price. Yan. Yan sinasabi natin. Penetration pricing. Scheming pricing. Compensation pricing. Product line pricing. Ano po? Pag sinabi natin product line pricing, yung kaparehas ng mga produkto mo. So, bundle pricing, premium pricing. O, ito na yun premium pricing is setting the price of product higher than similar products. The goal is to create the perception that the products must have the higher value than competing bar products because the prices are higher. Ayan, no? Pansinin ninyo sa mga sa marketing mix natin, may tinatawag tayong premium pricing, no? Naka uh, tinataasan nila yung presyo para magmukha siyang mas maganda at mas maganda sa isa sa kalaban niyang produkto. Pansinin niyo tayo sa mga cellphones. 'Di ba? Yan. Uh, hindi siya papayag na mas mababa siya ang presyo niya kasi ang ibig niya sabihin, mas magandang quality niya. Pero when you are go to the quality, kasi eh, kung nag-produce, eh, isang company lang nag-produce nung mga parts niya. Ayan. So, psychological pricing. Ayan, no? Ayan, halimbawa, mayaman ka. Tapos bumili ka ng mumurahin, di ba? This is psychological pricing. Ayan, oh sabi na natin uh, yung another is yung kung mapapansin yung 99.99 .99, sabi niya. Yung ganon. So yung tinatawag natin psychological pricing yan. No? A practice of setting prices is slightly lower than rounded number. So yun yun, no? Imbis na 100, nilagay niya 99.99 .99, kasi sinay psychology ka nila. No? So iba, uh, nasa kamura ka, di ba? Parang ganon, no? Tapos meron pang mga nilalagay silang iba pang mga discount rate. O, oh, yung makikita mo, dis discounted, 24,000, sabi niya. Akala mo yung price niya is yung 24,000, but then the price is higher than that, di diba? yeah. So, optional pricing, the company earns more through cross-selling products along with the basic core products. The main product does not have any features and price law, which can be enhanced through op optional or accessories products which are sold as premium by the same company. O, yan, no? Mga accessories, di ba? O, yung mga, ano natin, cellphones natin, eh, ah, uh, dati na silang may mga accessories, but then, pag dalagyan natin, di ba? Mas cool, di ba? Halimbawa, yung mga motor, binabenta sa merkado. Ayan, so, papagandahin, di ba? Tumataas yung, uh, ano natin. So, may mga, uh, mga add-ons na linigay sa inyo. Then, the value-based pricing as price setting strategy where prices are set primarily in consumer's perceived value of the product or service. Ayan. So, ayan yung mga prices natin. So, pang-apat natin is the promotion. No? Ang sinasawag naman natin promotion is kung paano natin i-advertise. No? Papataasin yung value ng ating product. O kaya, ma makilala sa market. So, may promotional mix. Ayan. So, advertising sa pamamagitan ng radio, television, print. No? print natin, pamphlets, yan mga yan. No? Uh, electronics, word of mouth. Yan. So, word of mouth. Sabi ng isang customer, ah, uh, ganda yung product ni ano, ganito. Ayan. So, ayan, dapat may yung ganon. Generic. Uh, ano naman generic? The promotion of particular commodity is without reference to a specific producer, brand name, or manufacturer. Ayan. So, generic lang siya. <laughs> Baga sa gamot is generic at meron tayong tinatawag na branded. No? Uh, yung yung pag, pagiging specific ng ating product, ayan, yung pagiging generic. Niya. Next, public relation or PR. Then, personal selling. Ayan, ah, uh, Ayan, may, may mga products na kailangan ay mayroong different types of promotion, no? Talagang mayroong sales promotion, personal selling, at may meron din naman na hindi na kailangan ng advertisement, yan. So, ayan yung mga yan. Sign na lang. Sales promotion, techniques, uh, free gifts, di ba? Libreng tikim, ayan mga yan. Free sampling, free trial, ayan. Customers contest, special pricing. Ang no? mga kikmapansin ninyo sa mga Uh, televisions sa uh, shows natin. Ayan. So, andyan sila. So, minsan sila pa yung uh, mag-sponsor ng mga activities. Okay. People. Ayan. May pang lima natin, no? People marketing. Sino ba sila? Ayan. Yung team mo, yung mga tauhan mo. Ayan. So, yung mga audience mo. Ayan. Paano ka ba? Paano ba yan? So, pakibasa na lang po yan. And packaging, number six paano mo ah, packaging pag sinabi natin packaging is not only the ah uh, product itself o yung cover ng ano natin product natin pwede din tong yung uh, attractive natin o no? paano ba magkaroon ng packaging ng service di ba parang ganon so yung packaging uh, service mo pwede mong lagyan ng kakaiba Ayan. so yung alibawa nito is yung customized service Ayan. So, yung customized service, ay eh, yung naaayon lang dun sa customer mo. Ayan. Yan yung tinatawag natin silent hero in marketing world. Ayan. So, outside appearance of a product and how it's presented to customers. The five basic functions of packaging protection. Ayan. Safety. Waste reduction. Ayan. Containment. Ayan siya. So, information, utility use, promotion, Okay, hindi ko na isa-isa yan. Paki, paki basa, basa na lang mabuti yun yung module. So, ayan. So, now, number seven is the positioning. Finally, the seven P in the marketing is the positioning. When a company presents product or service in a way that is different from the competitors, they are said to be positioning. Ayan. So, position mo yung sarili mo sa saan ka ba nakaposisyon. i dapat i pag nagkaroon ka ng market research mo later on, alamin mo rin kung anong status mo. Ayan. So, yung pinaka 7-piece piece mo, dapat uh, maigi mo siyang pag-aaralan. Ngayon, mag-isip ka rin kung kailan ka tataas at tataas. Ano na magiging position mo hanggang ikaw na yung number one choice ng mga customers mo. Ayan. So, yun yung tignan nyo. done na yan. Confirm yung understanding of market Dynamics, then identify your competitive advantage, then communicate and deliver on positioning strategy hanggang makarating ka doon. So, steps, may mga steps na yan. Okay, how to create an effective marketing positioning strategy, ayan. So, yan. Yan yung mga yan. Then, lesson 2 na tayo. O, medyo mabilis pero alam ko naman kaya niyong basahin yung pabalik na lang. Developing a brand name. Brand name is a name symbol. or other features that distinguish a seller's goods or services in a marketplace. Ayan, diba? branding is a powerful and sustainable high-level marketing strategy used to create or influence a brand. commonly used branding strategies are purpose, two is consistency, three emotion, four flexibility, five is employee involvement, Six, loyalty. Seven, competitive awareness. Ayan yung brand, no? Pag gumawa kasi ng brand, no? Pakita pa lang ng customer. Alam na nilang i- Ikaw yun. Halimbawa yung Coca-Cola. Yung brand logo niya. Ayan, pag nakita nila. Uh, ang, ang sinasagot agad nung Coca-Cola is yung, yun, yung uhaw mo, di ba? Ganun yun. So, halimbawa naman, is a Jollibee. Ayan. Alam mo na agad na yung uh, identity ni Jollibee is yung bubuyog na na malaki. Ayan. So, mascot nila, even yung mascots nila. At ano yung pinaportray no brand na yon. So, direction, create a concept map of the seven piece of marketing mix. Create your concept map in activity notebook. Ayan. So that's yun concept map. Okay. Next, the imaginary product. Yeah. So, draw your product and give it name. Follow the task guide below. Draw it in your activity notebook. Then write a short explanation of describing product and me, and why you come up with the name. So, who are your target market? Yeah. So, sinungaba, limbawa ano, mga kabataan. So, ito dito. Uh, teenagers from 13 to 19. Okay. So, what is your product description? And, yeah. is milk tea. Yeah. Milk tea. Okay. Milk tea that will answer the fears of the millennials. Yeah. Sustainable name for the product. Suitable name of the product, sorry. Suitable name for the product, ayan. Mill Millennials, ayan. Multi-millennials. So, sabihin na lang natin 'yan. Suitable color for the packaging. So the packaging niya is yung syempre, gusto naman ng social, social since mabuhat-buhat ng mga uh, teenagers, ayan. So pwede na lang i-display. Yun 'yung ano, minsan na mga bagay na nang uh, alam ninyo na magpapataas dun sa moral ng kliyente ninyo kasi minsan Uh, they're doing or they buying your service not only to provide them ayan the the purpose of the product but uh, ngayon kasi ano di ba papansin niyo pagkakain kailangan mapicturan pa ayan pag magagad oh sabi na natin there is a there is a, a tawagin nating occasions na kahit gumastos silang malaki, ang end nun is mapakita sa tao na ganito. Ayan. So, yun yung tataas ng moral ng mga tao. Ayan. Suitable shape for the packaging. Ayan. Uh, ano ba yung mga sizes? Ayan. Suitable material for the packaging. Sketch the product. Sketch the logo. So, so sa packaging niyo, doon yung logo niyo, create a brand name. Ayan. So, justify your brand and name using me. Branding Strategist. Then, ayan, draw your product. Ayan, draw ka ng product mo dyan. Ito yung mga, ano, description or explanation. My target market is, ayan, so, ganyan, no, Pun punuan nyo yung mga inihiling niya dyan. Ayan. So, may rubrics tayo. Sundan nyo lang. Ayan, generalization niya. So, ayan na. At, ito naman, look for newspaper magazine or magazine find the identify pictures related to four pieces marketing so uh, ilang picture to apat so yan no then post assessment then ito no uh, additional activities. so halimbawa red or chowking or blue ano bang business na kulay blue oh uh, halimbawa mga tubig di ba na kulay blue yung mga uh, yun. so magbigay ka ng uh, business name dyan. o kulay black ayan so ano ba yung mga uh, logo na identify mo ng kulay black agad. Diba? O so, yellow. Anong lang yellow? Ayan. Orange or green. Ayan. O oh, green ito so, Ayan mga yan, no? Kulay green yung mga uh, logo nila. Then, tapos na tayo. Maraming salamat at magandang gabi.